ng mga nagbabagang balita. Ilang paaralan sa Calabanga nagsuspindi ng face-to-face classes dahil sa 2 araw ng brownout. 2 sa 3 minor de edad na sospek sa pagnanakaw sa Kanakman, sinampahan ng kasong robbery. Ilang mangingisda sa Calabanga, 3 araw nang hindi nakakapalaot dahil sa habagat. Mga estudyante ng Siruma National High School, benepisyaryo ng School Assistance Program ng Kamsur. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. 2 araw nang nakakaranas ng brownout ang ilang pang-area coverage ng Casureco 2. Sa bayan ng Calabanga nagpatupad ng suspension ng face-to-face classes ang ilang paaralan. Ang paliwanag ng Casureco kung bakit hindi pa naibabalik ang supply ng kuryente sa ilang lugar. Alamin sa ulat na ito. Pista ngayon sa Barangay Sabang sa bayan ng Calabanga kaya hindi kompleto ang handaan kung walang dessert o malamig na panghimagas. Ngunit hindi na yan nagawa ni na Marian dahil sa 2 araw ng brownout sa lugar. Sayang lang daw ng effort kung masira lang rin naman dahil hindi mapagana ang kanilang refrigerator. Oo, pero kung araw ka ng sitwasyon, syempre, no choice na yun. Oo, kasi careful talaga, ref Kasi may baka maraot pa kahit sa yelo mo, baka maraot, ay na lang. Dahil sa brownout, 2 araw na rin silang gumagastos para sa krudo ng kanilang generator. Isa lang si Marian sa libo-libo pang consumer ng Casureco 2 na nagtitiis sa 2 araw ng malawakang brownout matapos tamaan nitong Lunes, June 22 ang 20 MVA power substation sa Calabanga ng kidlat. May ilang paralan rin sa Calabanga ang nagsuspende ng face-to-face classes dahil sa malawakang brownout. Ayon sa Casureco 2, ginagawa nila ang lahat para maibalik sa lalong madaling panahon ang supply ng kuryente sa mga bayan ng Bumbon at Calabanga. Naibalik na ang supply ng kuryente sa bayan ng Kanakman at Magaraw at hinihintay na lang na ma-energize ang dating 10 MVA power substation. Hindi pa tiyak ng Casureco 2 kung anong araw o oras may babalik ang supply ng kuryente sa naturang mga lugar. Pag-abot sa target na energization or pag balik ang kuryente sa mga lugar banwaan na ini, sabi ko nga ni Subago, everyday iyan ang target ta. Pero si exact date and time, kung rin po yan, sabi ko nga ni permi kitang best effort ang ginigibo. Si sarong option na ginibo ta, itong paglipat ng source, kang Kanakman, ikinuha mo na sa Naga, and successful man, ginibo ta. Sa kabila nito, tiniyak ng kooperatiba na best effort ang kanilang ginagawa para maibalik sa lalong madaling panahon ang kuryente sa kanilang area coverage. Chris Novello, CSN. Nakitaan ng act with discernment ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang 2 sa 3 sospek na nanloob sa isang bahay sa Kanakman. Aabot sa higit sa kalahating milyong halaga ng alahas at cash ang natangay ng mga sospek na kalaunan na bawi rin ng mga otoridad. Si John Amador sa detalye. Arestado ng Kanakman Police sa isang follow-up operation ang 3 minor de edad na sospek na nanloob sa isang bahay sa loob ng isang subdibisyon sa Kanakman, Camarines Sur. Ayon sa PNP Kanakman, nangyari ang insidente pasado alas 8 ng gabi nitong June 21 kung saan sinira at dumaan ang mga sospek sa kisame ng niloobang bahay. Natangay ng mga sospek ang iba't ibang alahas sa nagkakahalaga ng higit sa 350,000 pesos at belt bag na naglalaman ng cash na may laman 200,000 pesos. Ayon sa PNP, dati nang naaresto sa kaso rin ng pagnanakaw ang isa sa mga sospek na i-turnover na ng PNP sa DSWD ang 3 sospek at mananatili sa kanilang pangangalaga ng ahensya hanggang maabot na mga ito ang wastong edad at desisyon ng korte. Nakitaan din ng act with discernment o alam ng mga sospek na mali ang kanilang ginawa maging ang consequences ng kanilang nagawang krimen. Iniintay rin ng mga otoridad ang pasya ng husgado. Big endorsement sa DSWD for intervention as in bali sa evaluation nila. Ini pong suspekta is with discernment po si Dua kasi 17 and 16 years old na ini. In short po, naipelta na si kaso sa korte po. Meanwhile, nasa kustodiya ang
kang DSWD. So, discretion na po kang court kung ano ang disposition nila. Muling paalala ng pulisya, Ang parati kong sinasabi sa tuyong mga kaimanwa na maging vigilant sinda, pasiguro, and then kung mali ka mo ning harong, dapat ibalat nindo sa kapitbahay nindo. Tapos sa mga magurang naman, igad ta po ang sa tuyong mga aki, kaya kaning mga na dakot mo. Almost din sinda aram ang mga magurang nila kung hayin ang about sinda. Jan Amador, CSN. Palayo na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Francisco. Ayon sa Pag-asa, patuloy rin ang paghina ng naturang sama ng panahon. Palayo man ng bansa ay patuloy na hinihila ng bagyo ang southwest monsoon o habagat na nagdadala ng mga pag-uulan sa ilang bahagi ng bansa kasama na ang Bicol region. Patuloy ding binabantayan ng Pag-asa ang isa pang bagyo na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. 3 araw nang hindi nakakalaot ang ilang mangingisda sa Calabanga, Camarines Sur dahil sa habagat. Sa Naga City, apektado at tumaas ang presyo ng ilang isda, dulot din ng habagat. Si Jem Garcia sa detalye. Halos 3 araw na umanong hindi nakakapalaot ang ilang mangingisda sa Sabang, Calabanga tulad ni Tatay Ronoy dahil sa malakas na hangin na dala ng habagat na hinihila ng bagyong Francisco. Ang mga banyerang ito na pinaglalagyan nila ng mga huling isda, ilang araw na ring nakatenga dahil sa masungit na karagatan. Dahil dito, apektado ang kanilang hanap buhay. Bakusog kaya duros. Ngalop ka sa tao, bakusog. Delikado po. Bahalat kami kalmada. Halat-halat. Karakalmada. Hindi lamang ang mga mangingisda ang apektado ng sama ng panahon dahil pati umano ang supply at bagsak ng isda sa ilang palengke ay apektado rin tulad na lamang sa Naga City People's Mall. Isa sa mga apektadong nagtitinda ng mga isda ay si Avon na makikitang kakaunti ang itinitinda kahit na maaga pa lamang dahil umano sa kakaunting supply ng isda sa kanila. Maluya po ang abot kang sirang unyenta. Maduros, habagat, tapos medyo na ang panahon. Kaya maluya po ang abot kang sira. Kaya dahil sa matumal na supply ay wala silang magagawa at napipilitan silang magtaas presyo sa ilang klase ng isda tulad na lamang ng mga isdang tulingan, galunggong, bangus at iba pa na umaabot umano sa 200 pesos kada kilo na dating nasa 140 pesos to 160 lamang. Samantala, ang ibang klaseng isda naman ay umaabot ng 240 pesos pataas. May pagmamahal man sa presyo ng ilang isda ay sinisiguro naman ng ilang tendera na maayos pa rin ang kalidad ng kanilang binibentang isda. Para naman sa ibang tendera ng isda, bagamat mahirap ang supply at bagsak ng isda sa merkado, ay hindi naman masyadong apektado ang bilihan at marami pa namang bumibili, lalo na ang mga isdang madalas mabenta, tulad na lamang ng galunggong, tulingan at bangus. Medyo naman nata ang ngayon, ang supply, nagkukulang-kulang. Pero meron naman. Wala naman pong matumat, lahat naman nabibili, nauubos, yan. Umaasa naman ang mga ito na babalik sa dati ang presyo at supply ng isda, oras na kumalma na ang karagatan. Jem Garcia, CSN. Sa pagpasok ng rainy season, nagpaalala ang health expert ng PHO Kamsur sa mga sakit na karaniwan ngayong tag-ulan. Kabilang dyan ang dengue at leptospirosis. Si Regine Bues sa detalye. Kasabay ng tag-ulan, muling pinag-iingat ng PHO Kamsur ang publiko sa mga sakit na karaniwang tumataas ngayong rainy season. Ayon kay Dr. Nino Cedric Moros ng PHO Kamsur, kabilang dito ang leptospirosis na maaring makuha sa paglusong sa tubig baha na kontaminado ng ihi ng daga. At dahil tag-ulan, posible rin umanong tumaas ang kaso ng dengue dahil sa pagdami ng mga lamok na nagiging sanhi ng dengue na Aedes aegypti. Karaniwang itong dumarami sa mga lugar na may naiipong tubig. Ang naturang mga sakit na karaniwang ngayong tag-ulan, worst case scenario ang pagkasawi kung mapabayaan kung hindi agad masuri ng doktor o eksperto. Samantala, nagpaalala ang Provincial Health Office o PHO Kamsur sa mga residente na paigtingin ang mga hakbang upang maiwasan ang leptospirosis at dengue. Yan po ang mga binabantayan po.
Kasi po ang leptospirosis, saro po yan na mikrobyo na nakukuha po sa ihi kan mga hayop, na kapag itong ihi po halimbawa sa imburnal o kaya po sa indong mga harong nagkalat po sa baha, yan po ay pwedeng magdukot po, maglaog sa indong hawak gamit po ang sa lugat, or pag may sugat po kayo sa paa, usually kung mga natusok po ng pako, no, o kaya may mga nasugatan na kinagaw tapos nalugad and then binuntog po or itinampisaw po sa baha, doon po nakukuha yung leptospirosis. Kaya kung siguraduhin na kung kayo ay may sugat sa paa, wag na wag po itong itatampisaw sa maduming tubig. Okay? Yung mga sugat ay parati dapat nahuhugasan. Yun naman na isa pa po na uso ngayon na tag-ulan, na uulan, titila, uulan, titila. Yun po ay yung dengue. Siyempre, dahil umulan ng konti, may konting tubig po na naiipon, stagnant water, pinamamahaya ng lamok. Tapos pag pinamahaya ng lamok, doon po nagkakalat yung dengue virus. At pag ito po ay kumagat sa inyo, maaari po kayo magkaroon ng dengue. Panatilihin malinis ang kapaligiran, tapos maglinis yung mga dengue prevention natin. Simulan na yung mga stagnant na tubig, alisin, maglinis po ng kapaligiran. Sa mga nakakaranas ng mga sintomas ng naturang mga sakit tulad ng lagnata, maaaring magpakonsulta sa Provincial Capital Clinic sa Capital Complex, Cadanpili, Camsur. Libre ang health services sa Capital Complex gamit ang state-of-the-art healthcare on the go asset ng probinsya. Richin Boy, CSN. Muling binigyang diin ni DPWH Secretary Vince Dizon ang kahalagahan ng Bicol River Basin Development Program na tinawag noon ni Pangulong Bongbong Marcos na Critical Flood Control sa Bicol Region. Oplan kontra baha sa rehiyon, papaigtingin pa. Si Sam Alano sa detalye. Muling iginiit ni DPWH Secretary Vince Dizon ang agarang pagpapatupad ng Bicol River Basin Development Program o BRBTP. Sinabi yan ni Dizon nang muling bumisita sa Naga City at Camarines Sur nitong June 20. Ayon kay Dizon, ang BRBDP ang long-term solution sa problema sa pagbabaha sa rehiyon, lalo na sa Camarines Sur na nilarawan noon ni Pangulong Bongbong Marcos na landlocked province at maraming lugar ang catch basin. Kasama sa planong BRBDP ang paglalagay ng retention pond. Marami na tayo mga intervention na pwedeng gawin such as the pools that we are going to put up. But tawag nila yung retention pond para mabawasan para mabawasan natin yung pagbaba ng tubig. Dahil nga it is may Bicol River Basin, ang plano na talaga pwede natin gawin, na kailangan natin gawin ay kailangan natin mahuli, dapat ma-koleksyon na yung tubig bago pa bumaba sa basin. Dahil this is a landlocked province. And because it's a landlocked province, ang tagal lumabas ng tubig. Bago yan, una nang pinaliwanag ni Camarines Sur Governor Elrico Deperte sa pamalaan na i-review at buhay ng BRBDP kung saan mula pa sa lalawigan ng Albay ang tubig na dumadaloy sa Bicol River hanggang sa Camarines Norte. Ating ayusin sa pagbabaha, yung Bicol River Basin Master Plan, napakatagal na niya. Pero hindi man lang na-implement ng tama. So, sabi ni PBBM, gawin na natin yan ng tama. Maliban sa pag-review ng BRBDP, pinaigting din ng DPWH ang pagpapatupad ng Oplan kontra baha, lalo na ngayong tag-ulan na. Sa Camarines Sur, maliban sa OKB, naglunsad din ng provincial government sa pamumuno ni Governor Elrico Deperte ng Green Embankment Project na isa sa mga pang-kontrabaha. Yung Oplan kontra baha, hindi lang one time yun. Ang commitment namin all year round na ang ating dredging at ating cleaning of waterways sa iba't ibang lugar. So, i-present ko din mamaya yung plano na for 2027 kasi meron na tayong mga flood control projects for 2027 for Naga. Sam Alano, CSN. Mula sa 7 araw, itinutulak ngayon sa Kamara ang pagpapalawig ng paternity paid leaves ng hanggang sa 105 araw. Ang reaksyon dyan ng ilang padre de pamilya. Alamin sa ulat na ito. Kasabay ng pagdiriwang ng Father's Day nitong linggo, isinusulong ni Akbayan Party List Representative Attorney Chel Jokno sa Kongreso ang Panukalang Papa Leave Act o House Bill No. 9891 na layong palawakin ng mga benepisyo para sa mga ama sa oras ng panganak ng kanilang asawa o partner. Sa ilalim ng panukalang batas, maaaring mapalawig ang kasalukuyang 7-day paid paternity leave alinsunod sa Paternity Leave Act 1996.
Ito'y upang mabigyan ng mas mahabang panahon ng mga ama na makatulong sa pag-aalaga sa kanilang anak at makasuporta sa kanilang pamilya. Kasama rin sa panukala ang pagbibigay ng mga karagdagang araw ng leave sa mga ama sa ilang sitwasyon tulad ng panganak at miscarriage. Ayon sa ilang padre di pamilyang aming nakapaniham, magandang hakbang ito dahil malaking tulong ang pagkakaroon ng sapat na oras upang maalagaan ang kanilang anak sa mga unang araw nito. Bukod pa rito, magiging pagkakataon din umano ito para matutukan nila ang kalagayan ng ina habang ito ay nagpapagaling matapos manganak. Dagdag pa nila mahalaga ang ganitong uri ng benepisyo dahil mas nakikilala ang mahalagang papel ng mga ama sa pag-aalaga at pagpapalaki ng mga anak. Ubang maternity leave. Sa mga lalaki kaya baga mayaman yan sunda. Ano ka dyan sa SSS, loan lang kung mga ipuan ka ng kwarta. Yung ba lang yan. Pero kung buha, di ayos doon. Tapos rin sa muya. Kung may sa batas ang panukala, mula sa 7-day paid leave, magiging 105 days na ito tulad ng sa Maternity Leave Act. Samantala sa mga nasa pribadong sektor, ang mga employer muna ang magbibigay ng kabayaran sa leave ng kanilang mga empleyado. Pagkatapos ay maaaring i-reimburse ng Social Security System o SSS. Regine Boy, CSN. Patuloy ang pamamahagi ng School Assistance Program ng Provincial Government ng Camarines Sur sa mga paaralan sa probinsya. Sa bayan ng Siruma, higit sa 800 estudyante sa Siruma National High School ang benepisyaryo ng programa. Si Eli Balbin sa detalye. Natupad na ang matagal ng pangarap ng grade 9 student na si Risa Ray Dolorosa ng Siruma National High School na magkaroon ng sariling laptop na magagamit sa kanyang pag-aaral. Ayon kay Risa Ray, matagal na siyang walang sariling gadget kaya napipilitan siyang manghiram sa kanyang mga kapatid para lamang makagawa ng mga school requirements. May mga pagkakataon din aniyang hindi siya nakakagamit ng anumang gadget dahil wala siyang mahiraman na nagiging hadlang sa kanyang pag-aaral. Hali ko na po talagang dahil nagkaka-cellphone, hali-hali ko na po talaga. Kunyan lang po nga niya ako nakaarog kanta. Kunyan lang po ako nakaarog kain. Tapos po, minsan po nga di ako pinapabili ang mga tugang ko, kaya gustuhin ko na po talaga. Magawa ko po gabos na mga report ko po, tapos mga assignment ko po, tapos mga suraton ko po, para po makapasa din po ako. And gusto ko po din maging with honor, gaya po ng kuya. Matagal na ring pinapangarap ni Risa Ray na magkaroon ng sariling cellphone o laptop. Ilang beses na umano siyang nakiusap sa kanyang mga magulang, subalit dahil sa kakapusan sa pinansyal ay hindi ito maibigay sa kanya dahil mas inuuna ng kanilang pamilya ang pang-araw-araw na pangangailangan. Matagal na po talagang gusto kong magka-cellphone kaso po nga wala pong pambili si mama. Kaya po inuuna muna namin po magbili po ng bigas ng pagkain po para araw-araw. Kabuang 833 benepisyaryo ang tumanggap ng tigi 1,000 cash assistance. Bukod dito, namahagi rin ng gobernador ng mga laptop, cellphone, bag at iba pang personal na tulong para sa mga ilang mga estudyante. Malaking ginhawa rin ang natanggap na ayuda para kay Nanay Bibia na may 2 anak na nag-aaral sa naturang nga paaralan. Ayon sa kanya, malaking tulong ang cash assistance dahil magagamit ito sa pagbili ng mga school supplies at iba pang pangangailangan ng kanyang mga anak sa eskwela. Sa kabila ng mga hamon sa pinansyal, umaasa si Nanay Bibia na mas mapapagaang ng tulong na ito ang pag-aaral ng kanyang mga anak. Malaking tulong na po ito sa mga bata. Pambili na po ng sapatos ng anak ko. Sapatos na lang po ang wala sa kanila. Okay. Tapos sabi nung isa, pandagdag niya rin ng pandagdag niya dito sa... Kasi nagpatay sila ng sutana sa Christian siya Nagpahayag ng taus-pusong pasasalamat ang mga magulang, mga estudyante at mga guro sa ipinagkaloob na ayuda. Anila malaking kabawasan ito sa kanilang gastusin sa pag-aaral at makatulong upang masuportahan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan sa eskwela. Sa pamamagitan ng mga ganitong programa, nabibigyan ng pag-asa at inspirasyon ang mga kabataang tulad ni Risa Ray na ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral at abutin ang kanilang mga pangarap sa kabila ng mga pagsubok sa buhay. Maraming salamat po kay Gov. Elway. Sir Gov, maraming salamat po. Kasi matagal ko na po talaga itong pinapangarap. Sana po madami ka pa din pong matulungan na iba. And sana po bumalik ka po dito ulit.
Maraming salamat po. I love you po, Sir Go. Eli Balbin, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.